this is Mommy MJ. So, for today's vlog, i-share ko sa inyo yung before and after ng kusina namin. So, pachi-pachi, parts by part, para makita natin kung ano na yung magiging itsura ng bahay. So, ayun, praise be all to God dahil natapos na siya. Tapos na silang gumawa yesterday. So, ayun, praise God. So, ayun, isa pa yun sa mga pinagpapasalamat ko this 2020. Siguro kaya kami pinauwi dito sa Cavite. Kaya kami napalipat agad dito is para alagaan talaga tong bahay na to. So, ayun, nagpapasalamat ako kay Lord dahil yung blessings niya na, alam mo yun, na parang kahit pandemic, makakapagpaayos ka ng bahay. Sobrang laking blessing nun. And talagang ito yung pinagpipray ko before pa. And yun, kaya talaga siguro kami napauwi dito. So, ayan, hindi ko na patatagalin, no? Pero before ako maglinis, magluluto muna ako ng lugaw for Daddy Nick and Zaren. So, ayan, let's go! So, let's see. Muna tayo naman. Ilabas na natin siya kasi matagal siyang palambutin. Pero alam ko wala akong luya. So, lalabas pa ako. And before ako lumabas, alisin ko muna yung mga basura. So, yan. Dig ko kayo later. So, ito yung napalitan na siya ng kisame. So, dati 3 ilaw yan. Tapos, sinabi ko, gawin na lang isa. So, papalitan ko yan ng mas magandang bumbilya. So, plus ito pa yung ilaw sa kabila. So, yung sa ilaw naman sa kabila, working naman lahat yan. So, ito naman yung sa mga cabinet. Actually, ito, kung mapapansin niyo before, di ba, nakalaylay siya. Tapos ngayon, ayan. Ganyan na itsura niya. Pinatakpan ko lang yung sa likod. So, ayan, i-repaint lang siya ng konti or pupunasan. So, ayan. So, actually, pina-repair lang ito talagang dahil sa nagtitipid kami. So, imbis naman na baklasin ko at magpalit ako ng bagong cabinet, di ba? Hindi na siya practical. So, ayan. Then, ito, lahat ng gamit na yan is ayusin natin. Pero yung sa ilalim kasi, naka-tiles na siya. So, ayan o. Papansin nyo, naka-tiles na siya. Medyo maluwag yung sa ilalim. So, may mga lalagay ako dyan. Then, nalagaan lang sa linis. Tapos, ito, yung nabili ko sa Sky City Marketing. Itong dish rack na assemble na namin. At itong gripo na yan na gumagalaw-galaw siya. Tapos, ayun, ang ganda nitong nabili ko. Nag-enjoy ako dito. At ayan, pwedeng ganyan, di ba? Pwedeng ganyan lang. So, ayan. Stainless na siya. So, nabili ko siya ng $750. Tapos may discount pa yun.
So, ayan siya, na-assemble ko na rin siya. So, isa yan sa mga ayusin din natin. Tapos yung mga shelves na nakasabit dyan, na-repaint na rin siya actually. So, lalagyan natin yan ng decors later. Ayoko masyadong maraming nakapatong kasi pagpasok mo ng main door, ito agad yung nakikita. So, gusto ko parang minimalist lang. Konti lang yung nakalagay dyan. Mga importanteng bagay-bagay lang. Then, itong kusina, itong patungan, titingnan natin kung paano maliles yung laman niya. Kasi ang daming appliances. May air fryer pa kami, tsaka may oven pa. So, we'll see kung anong pwede natin gawin. And then, itong shoe rack na to, actually shoe rack to, ilalabas na namin to. Pero, lilinisan muna. So, ayan. Ito yung mga gamit-gamit sa kusina na kailangan ayusin. So, yan. Mag-start na tayo habang nagluluto ako ng lugaw. Ating lugaw. So, pakukulaan na lang natin siya. Itong mga to, bigay ito ni Ate Lani galing Japan. So, i-display ko rin siya dito.
Good morning. Good morning. Happy New Year. So, pansamantala, ito yung aking gagawing coffee table muna. So, paano ko magpalit ng mga jar ng coffee and And, temporary, ganito muna yung setup niya. Pinatong ko muna siya dito kasi plano namin siyang ilabas. Itong shoe rack na to, lalagay doon. Kaso, ipapatiles pa namin siya. So, parang isang labas na lang. So, for now, dito muna siya. And then, ididikit ko siya dito. Diba? Nabili ko to sa dapitan. So, keep calm and drink coffee. So, parang ito yung coffee area. Nakakatawa kasi check ko ng mga cabinets and dun sa baba. May nakita akong ganito. Ito pa naman yung gusto kong bilhin. Mas bagong-bago po. Actually, naalala ko nga na may ganito. So, buti na lang yung tenant. Pinelastic niya. So, naingatan siya. So, ang galing. Nakita ko siya.